Hello! Magandang buhay and welcome to my channel. Fire. For today's video, ayan, nakikita nyo naman sa aking title. Oo, ayan. So, nahinggan nyo din pa ako maglaro nito. Kasi noon, talaga, ayaw na ayaw kong maglaro nito. Kasi, nagbuburingan ako. Galing ha? Pero hindi naman pala. So, plinay ko siya dahil yung mga friends ko, puro na sila naglalaro nito. So, parang ako na lang yung hindi. So, sinubukan ko siya. Dinownload ko siya. And then, managturo naman sa akin kung paano siya gamitin or paano laruin. So, ayan yung favorite ko pong hero dito ay si Eudora and then si Layla. So, always ko pong ginagamit dito is si Layla. Ayan, dahil ang lakas ng ano niya. Yung, parang ang bongga ng ano niya. Yung weapon. So, ayan, please watch po. I-watch nyo po ang aking i-rate nyo po yung aking paglalaro dito. And please, sa mga hindi pa po nakapaglaro dito, mag-download na po kayo at i-try nyo na po. Sobrang ang ganda at malilibang po kayo. Ayan, watch po. Ayan, please subscribe po my YouTube channel and like po, and then please subscribe. Ayan po, and then subscribe nyo rin po ito. At syempre, i-subscribe nyo rin po ito. So ayan, maraming salamat po. Watch na.